gulay. So may pusit tayong adobo. Adobong pusit. Tsaka pangang tuna. Tsaka may tayo gulay. Gulay na pakbet. Kalabasa. Ay, may isda pala to. Isdang preto. Tsaka bangos. Ayan. Paksiw na bangos. Tsaka ano to? Bicol Express. May ginataang munggo. Ay, ginataang may malunggay. Sinigang. Tsaka dinuguan. Ayan po yung menu ni Bambam. Bambam. Ayan guys. So, andito na lumipat si Bambam sa malapit sa may Senado. So, yung mga customer. Ayan. Customer ng Bambam yan.